Hi, good morning, good evening, good afternoon to all of us. Ang video ko ngayon ay nagtutula po ako ng manok. Ito ang mga sangkap ko, nahiwa ko na. Ito ang mga ingredient ko sa tinolang manok. Yung mga gulay po, minamas ko po pag lumambot na. Hinaon ko na yung mga gulay at minamas ko na po. Gabi, sayote at kalbasa po. Bagay ito sa maliliit na bata. Kasi pagluto na po, hindi mo makikita yung gulay na nakalutang ang laki-laki ng hiwa. Yung mga anak ko kasi, kung magulay ako, sabaw lang ang kinukuha. Ayoko po kasing masayang kasi mahal na ngayon ang bilihin. Yung anim na pirasong pakbak, hinati ko po sa may prito at may tinola. O mga mi, gayahin mo tong tinola ko pong manok. Bagay po ito sa mga anak niyong maliliit pa. Ito ang kinalabasan ng pinagmamas ko ng mga gulay. Parang wala kang gulay nakikita mga mi. Dahon na lang tsaka at manok. Nakakagutom na at naghanda na po ako ng kanin. Ganito po ang nakagisnan ko po. Pag nagsandok, krusan muna bago hainin. Perfect ang pagkaluto ng kanin ko. Hindi malata at hindi rin hilaw. Nagdasal na po ako at kain na po tayo. Let's eat everybody. Nakakauhaw po talaga pag ikaw ang luto. Ganito na po ang itsura ng niluluto ko po. Ito na po. Saka may perito. Sa sobrang tagal ng anak ko galing sa eskwelahan, nauna na po akong kumain. Pagkatapos ko po kumain, sakto naman dumating yung anak ko. Siya naman ang sunod ni kumain. Pag ikaw talaga gutom, mauna ka na talagang kumain kasi hindi po naman niladala yung kaldero, di ba? Maingat po sa tag-ulan. Thank you for watching everyone.